Magandang gabi po sa inyo, Ma'am Marie, at sa lahat po na nakikinig ng THS Tagalog Horror Stories. Itago niyo na lang po ako sa pangalang G. Ang kwentong share ko po sa inyo ay about sa building kung saan ako dating nagtatrabaho. Yung building na yon ay kilalang tirahan ng mga engkanto. Hindi mga multo ha, as in mga engkanto. Kadalasan kasi konti lang ang tao sa building at nasa magubad na area siya. Isang gabi, yung division namin ay nagwo-work overtime para makapag-prepare para sa isang symposium. Lahat kami ay nasa auditorium na located sa dulo ng building. Yung office mate ko, nag-request na samahan ko siya papunta sa office namin sa kabilang dulo pa ng building. So sinamahan ko siya. Naglalakad kami papuntang payroll section. Nung time na yon, takot na kami. May narinig na kaming kumakatok sa may glass window, pero wala namang tao dun sa glass window. Nagkatinginan kami at ang tanong ng office mate ko, "Sino yon?" Ang sagot ko naman, "Multo siguro." Tumawa na lang kami pareho, pero nakaramdam na kami ng takot. Hindi pa tapos kaming magtawanan, Ma'am Marie, bigla ba namang may narinig na naman kaming katok? Tumakbo na kami papuntang office at pagkagaling office ay tumakbo ulit kami pabalik naman sa auditorium. Meron naman akong office mate na nakakakita ng tatlong klase ng engkanto sa building namin at every time na nakikita niya sila, lagi siyang sumisigaw. Ang mga engkantong nakikita daw niya ay isang babae, isang lalaki at isang mukhang pari. Dinala ko yung yaya ko sa building na yon kasi sabi niya clairvoyant daw siya. Yung mga descriptions niya ng mga engkanto ay katulad na katulad sa mga descriptions ng office mate ko. Pero hindi lang nakita ng yaya ko ang mga engkanto, nakausap din niya ang mga ito. Meron nga daw engkanto na nagyayayang sumama sa kanya at napakagwapo ng engkantong yun. Simula nun ay hindi na pumayag bumalik ang yaya ko sa building namin. Magandang gabi po sa mga nakikinig ng THS Tagalog Horror Stories. Ang ikakwento ko pong story sa inyo ay karanasan ng isa sa mga naging mekaniko ni Bong Hilario na isang sikat na drag racer. Itago na lang natin siya sa pangalang K. Nakipag-inuman tong si K sa isa sa mga tropa niya dun sa Marikina kasama ang mga Hilario brothers. Nung medyo tipsy na si K, nagpaalam muna siya sandali. Matutulog lang kasi siya sa kotse para lumipas yung kanyang kalasingan. Nakatulog siya ng sandali nang biglang nagising siya. May nakita siyang babae, maputi at maganda. Yung buhok daw niya ay kulay itim na mahaba. Maganda rin ang kanyang mga mata. Blue eyes pa nga yata according sa kwento niya. At yung balat niya ay napakaputi. Parang balat daw ng baboy. Maski yung balahibo sa balat ng babae ay medyo may pagka-blondie. Parang balat ng baboy nga. Medyo hazy pa yung ibang detalye, pero niyaya daw siya ng babae sa bahay niya. So sumunod naman si Kay. Malaki daw yung bahay ng babae at maraming pagkain. Marami ring tao kasi may salo-salo daw. Eh dahil feeling underdressed siya, hindi niya tinanggap yung pagkain na inaalok sa kanya ng babae. Pero nagpupumilit daw yung mestiza. Gusto na niyang umalis pero pinipigilan siya. Hinihila daw si Kay papunta sa lamesa para kumain ng hinanda para sa kanya. Kumapit sa isang bagay itong si Kay kasi nagiging violent na daw yung babae na pumupilit sa kanyang kumain ng handa niya. Yung ibang guest nga ay tinutulungan na rin yung mestiza na hilahin si Kay papunta sa lamesa. Tapos bigla na lang siya nagkamalay. Nasa Santa Lucia na pala siya kasama ang mga Hilario brothers. Para na daw siyang nawawala sa sarili. Nakakapit pa daw siya sa isang poste na muntik na niyang mabunot. So ito yung kwento habang tulog si Kay. Ang kwento ng mga Hilario brothers, nagsasalita daw si Kay mag-isa. Akala nila na nanaginip lang to o dahil sa sobrang kalasingan. Napansin nila na nakikipagtalo na si Kay sa kung sino man ang napapaginipan niya. Nung mga oras na yon, tumatakbo na yung sasakyan nila kasi pauwi na sila noon. Bigla niyang binuksan yung pinto at lumabas ng kotse. So, tinigil muna ng Hilario brothers ang sasakyan para gisingin si Kay dahil parang nawawala na siya sa sarili. Hanggang kumapit na siya sa isang posting bakal, sumisigaw na uuwi na ako, ayaw ko kumain. E di nung nagkamalay na siya, Kinuwento niya ang buong pangyayari. Nakumbinsin naman niya yung mga kasama niya sa kwento niya. Kaya the next day, pumunta sila sa albularyo. Tinawa siya doon. Yung wax na kandila nag-shape ng isang malaking puno at doon na-realize ni Kay kung anong puno yon. Yan yung punong mangga na sinulungan niya nung nasiraan yung tricycle na sinasakyan niya nung isang araw. Yun din ang puno ng mangga kung saan maraming naaaksidente at maraming nadidisgrasya. Sabi ng albularyo, may engkanto daw doon at nakursunadahan siya. Kumuha ng panyo yung albularyo, dinasala nito, pagkatapos ay ibinigay sa kanya para hindi na daw siya lapitan ng mga engkanto. May naalala akong story nung bata pa lang ako. May isang babae na dinala daw sa palasyo ng engkanto niyang manliligaw. Yung palasyong yon ay gawa sa ginto. Pinipilit daw siyang pakainin ng pagkain na kulay ube. All the while na nasa piling ng engkanto yung spirit ng girl, yung physical body daw nito ay pinipilit i-revive ng albularyo. Narinig nung albularyo na sinasabi ng babae na ayaw niyang kainin yung pagkain. Ang ginawa ng albularyo, pinakain niya ng asin yung katawan ng babae. Sa palasyo ng mga engkanto, nagsuka ng asin yung girl. Nagulantang ang mga engkanto at ang paligid ay naging nakakatakot. Eventually, nagising din yung babae at hindi na siya muling nilapitan ng mga engkanto. Salamat dun sa albularyo. Meron akong tita na nakatira sa Pasig. Itago na lang natin siya sa pangalang Tita Sally. Around 2 floors ang bahay niya, pero tuwing gabi lahat ay nag-i-stay sa ibaba. Every night, meron kaming naririnig na naglalakad dun sa flooring ng 2nd floor. Gawa kasi siya sa kahoy kaya kahit konting yabag lang ay rinig na rinig namin. Sinabi sa amin ni Tita Sally na meron silang alagang duwende. Nagbibigay daw yon ng swerte sa kanila kaya maganda ang buhay nila. May kondisyon nga lang. Dapat naglalagay sila ng pagkain sa ibabaw ng piano pag may okasyon or party sa bahay nila. May bagong katulong yung tita ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Rose. Pinagbili ng Tita Sally na maglagay ng pagkain sa ibabaw ng piano. Nakalimutan naman ni Rose na gawin yung pinag-uutos ni tita. Hindi nagtagal, bigla naming narinig na sumisigaw si tita. Pagpunta namin kay tita, nakita na namin si Rose na nanlilisik ang mga mata at sumisigaw. So yung mga pinsan kong lalaki ay hinawakan si Rose para mapacify siya. Grabe ba talaga ang boses ni Rose at sobrang lakas ng boses niya. 4 na kaming may hawak sa kanya. Hiniga namin siya sa sopa. Ako may hawak ng ulo niya at iba kong pinsan ang may hawak ng kanyang mga paa at kamay. Nung nakita niya yung rosary na ipapahawak namin sa kanya, lalo siyang nagwala. Pinatong namin yung rosary sa kanyang kamay at pilit naming sinasara ang kanyang kamay para makakapit siya sa rosary. Kalaunan, nahimasmasan din si Rose. After makapagpahinga ni Rose, narinig na naman namin si tita na sumisigaw. Yun pala, inuuntog na ni Rose yung ulo niya sa dingding. Pagkatapos ay naglakad siya na nakaupo na parang may nakahawak sa kamay niya na maliit na nilalang. Papunta siya sa dollhouse. Pagkarating niya ng dollhouse ay hinimatay na ito. Makaraan lang ng ilang oras, nagising na naman si Ate Rose at nagwawala na naman. Pinahawak namin siya uli ng rosary at kung ano-anong pangalan naman ang kanyang sinasabi. This time, ang boses niya ay parang galing sa ilalim ng lupa. Pagkatapos ay napansin ng tita ko na walang pagkain sa ibabaw ng piano. Naglagay siya ng food at tumigil na din si Ate Rose sa pagwawala. The following day, pinauwi na nila ng Visayas si Ate Rose. Shoutout po sa mga subscribers at mga nanonood. Marlon Abuyo TV, Elcid Kusina, Kaibigan Tambayan, Rhine Heart Vlog, DarkDream Valley. Nagpapasalamat po ako sa Pinoy Exchange Forum for sharing their horror stories with us. Credits din po kay Gforce, Wellscua, The Clockworks 8, I am Zevi. Kung gusto niyo pong ipadala ang inyong nakakatakot na stories, either fiction po o based sa totoong experience, pwede niyo pong ipadala sa THS Tagalog Horror Stories at gmail.com. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.